ito yung mga kausap natin, si Honorable Norman Paul Mapili Yaranon at ng King Rich and Friends. O, diba? So, mga kaibigan, nandito ba siya? Ito siya. Ito siya. Hello. Hello. Ayan. Ganun din po. Para ang cost nito sa salon nasa at about 300 to 350. So, malaking katipiran din sa mga, especially sa kababaihan. Bongga, pag pumasya ka na ng Manawag Church, o, di ba, hair good. Di ba? Meron They kindly wait your name to be called. Only patient is allowed to enter. O, paano ba yan? Hindi tayo pwede pumasok. So, sisilip na lang tayo sa bintana. Ayan. Hindi, okay lang. Hindi na kami papasok. Hindi na. Para makita yan. Sige. O, pinapasok tayo. Paano ba yan? Dali. Hey! Nandito tayo ngayon sa may Barangay Caloocan kung saan matatagpuan po ang tunay na bahay ni Honorable Norman Paul Mapili Yaranon. At nandito tayo rin para bisitahin ang kanyang shop na kung tawagin ay King Rich Creatives Couture, Styling and Events. Diba? Haba ng title. So, kung excited ka na, let's go! Ayan, ako na dito na si Sir Paul. And we're back! Nandito tayo ngayon sa loob po ng shop ni Honorable Norman na kung tawagin ay... King Rich Creatives. Dito po yan sa Caloocan, Manawag, Pangasinan. Correct. Okay, so ngayon ay ililibot niya tayo dito para naman makita niyo po ang mga eksena dito, ang mga creations nila. So, pasok ka, cameraman. Yes. Ito, unahin natin, so... First, i-welcome po kayo ng aking aso. Aking pug, si Stanley. Ayan, so ito po ang aking welcome table. Pasensya na po kung magulo. At welcoming naman po siya. Ayan. So, ayan. Most likely po, makikita niyo po sa mesa ko ay oftentimes mga bigay ng mga taong nagmamahal po sa atin. Ayan, thank you very much po sa kanila. Ayan. Okay, so ito naman po yung mga paperworks niyo, no? Opo, mga documents na magugulo, mga Ano paperworks. sila, legit at saka ano sila, tawag doon? Registered. Registered. Meron silang permit. Yeah, registered po kami. Correct. And Ayan. of course, ito po, may makikita tayo dito, yung mga gowns. Sino po mga gumawa niya? Sa taas po ang aming mga creations na gowns. Yan po, gawa po yan ng aming in-house designer na si Rafael Gregorio. Ayan, siya po mismo ang nag-design yan at siya po ang nagtatahi din. Yung kanina nakita natin. Opo, siya po Ay, yan. Ayan, ito rin, may napansin din ako dito yung mga barongs. Barong, isa lang pala, barong. Yung barong po. Kayo rin po bang gumawa nito? Hindi po. Supplier po yan. Meron po kami mga different types ng barong. At meron din po kami mga casual attires na available. At meron naman po kaming for kids din na mga coat. Yan, mga tuxedo. Pang photoshoot nila 7th birthday usually. Ayan. At syempre, nandito po ang aming pinaka-importanteng bahagi ng aming negosyo, ang aming makina. Makita mo yung mga makina. Ayan. Sa inyo rin po itong mga cellphone. Parang sa inyo po eh. Oo. Ito po ang makina na ginagamit po namin. Ayan, ito po yung panahi. Ito naman po yung pangborda. Ay, may ano pala sila, may specific trabaho. Opo. So, akala nyo pareho makina lang yan. Kung Iba ako po. tatanungin ko kayo, sir, sanay pa ba kayo doon sa yung manual? Yung manual? May gulong-gulong. Actually, hindi na po. Kasi lahat ngayon, alam mo, nagbabago, nag-i-innovate. So, ang mga makina ganun din. So, ito mga yung mga electric makina na hindi na manual na tinatapangan. Kayo rin ba? So, bihasa rin kayo sa paggamit niyan? Actually, hindi po. Ayan po ang bukod tangi kung hindi mo mapag-aaralan. Kasi para to be able na malaman mo kung paano ito, pag-aaralan mo talaga ng gusto. Correct. Kung hindi, pag pumasok yung daliro mo, matusok ka na, naturok talaga. Matatahiri ng daliri mo. Ayan. At saka may mga tela rin dito. Ito yung mga nakapila na. Ayan, may mga nakapila na kaming mga tela. Ayan, actually binili namin to recently sa Pampanga. Ayan, so mga So, paano tela. yan, sir? Busy kayo? Sino gumagawa? Si Rafael Gregorio po. Yung naiiwan dito. Apo, Okay, siya po so, ang eto may napansin din ako dito. May mga, kayo mga
flat shoes, charot. Mga May bitak. mga 6 Ano? inches height po kami mga Bragais heels dyan. Ay, Bragais pa Diba? talaga, ha? So, ito po, pag usually po may mga nagre-rent dito at hindi na nila ma-afford ang bumili pa ng heels, Oo. yan, provide na rin po namin yan sa kanila. At saka meron din kayong hindi coronavirus, ha? May corona din po kami dito. Oo. Ayan, kumpleto po, may mga clutches din. Kaya lang sa tagal nga po nang hindi na masyado ang events, so medyo yung iba naluluma na. Correct. na Ayan, nakastock. nakwento nyo rin po last time na dito rin, kinukup nyo rin po yung mga ibang mga mga friends yung mga LGBT. Yes, actually, sa kasagsagan po ng pandemya, kasi sa hirap nga po ng buhay during ECQ at GCQ, sabi ko ako na lang ang take care sa kanila. Kaya inampun ko po sila dito at magkakasama po kami dito na tumira. At some way, ang kapalit naman po nun yung walang kapagurang kasiyahan pagkasama naman sila kasi non-stop ang tawanan, di ba? Parang kanina. Okay, so, yun. ayan, maganda palang barkadahin nitong si Sir Norman. Ayan, medyo nalobat na yung isa. So, eto, dako naman tayo doon. May nakita ko mga gamot. Yes, tara. Ito, ay pinaka-importante ding part to ng mission namin actually. Ito pong mga boxes na to ay mga gamot na dinonate po ng mga nagmamahal at sumusuporta sa atin. Ang mga gamot pong ito ay ginagamit po natin sa ating medical mission. Ayan. So, nauna na po nakapagtapos na po kami ng isang medical mission last month. And this month po, sa March 27, meron po kaming pangalawang medical mission na kung saan ang lahat po ng gamot na yan, mga vitamins, ipamimigay po namin dito po sa mga taga-bayan ng Manaoag. Correct. Tama-tama yan dahil pandemya pa rin, nasa pandemya pa rin tayo. Kailangan talaga natin ng malusog na pangangatawan at sa tulong ng mga gamot na ito, may isa sa katuparan natin. Ayan. Pinaka-importante rin po talaga ang kalusugan bilang isang nursing undergraduate at caregiver. Talaga? Po, nakapagtapos po ako niyan. Kaya lang hindi ko lang po na-practice na. Kasi sa negosyo po talaga ako mas nag-focus. At yun nga po, kaya naisip ko po na tawagin po ang aking mga kaibigan sa larangan ng medisina kasi mas alam ko pong makakatulong po sila lalo na pag ina-advocate mo rin po ang health. Ayan. So, ay nalibot natin ng bonggang-bongga itong shop ni Honorable Norman. At naipasyal din tayo kanina doon sa ginaganap nilang libreng gupit at dental mission. Kasama niyo po si Doc Nemo De Vera po. Ayan, si Doc Nemo, ang aking kapartner sa mission. Correct. So, susunod naman po natin mga kaibigan ang ating bonggang-bonggang mala-islambok na tanungan at medyo seryosong Q&A patungkol po sa kanyang future career. O, diba? So, dyan lamang po kayo mga kaibigan, mga kapangga at magbabalik po kami. Stay ka lang! And we're back para sa ating Q&A portion. Part 1 is yung mala-islambok na tanungan. Parang pastok natin to, sir, Sige no? po. So, may mga tanong ako dito na medyo maselan. Charot. Maselan talaga. Yan, okay. So, umpisa na natin ang ating mala-islambok na tanungan. Unang tanong, complete name. Norman Paul Mapili Yaranon. Saan at kailan ipinanganak? August 26, 1984 sa Dagupan City. Natapos na kurso. AA and Business Administration po. Paboritong kulay. White, Paboritong pagkain. adobo, Paboritong pasyalan. SM, Mall, ganon. Favorite sport. actually mine sports, chess. Hidden talent. Nako, ano bang hidden talent ko? Kumain. Ano po? Itong business niya talent. Opo, pero mas on hidden talent ko kumain. Most unforgettable experience. Able akong nakapagtapos ng aking AA degree sa California. So, fast talk na, di ba? Yan, Mhm. ako nakilala natin ang very, very light. Itong si Sir Norman Paul Mapili Yaranon. At ngayon naman dadako naman tayo sa medyo seryosong katanungan. Hindi pa ba serious yung kanina? Hindi pa. So, ito medyo related ito talaga sa sa ating Sa plano, ating sa iyong future plano, career. sa iyong future career. So, handang-handa ka na ba? Handang-handa na. Yan. So, eto na unang ibabato kong tanong. Bakit po kayo tatakbo sa pagka-counselor dito po sa Manaoag? Heart ko po talaga is nasa public service despite the fact na may business kami. Kasagsagan nga po ng pandemic during that time, I recall kahit po naghihirap ang mga tao including me ay nagkaroon po kami ng channel para makapag-share ng blessings sa mga tao. And that itself became one of the reason
kung bakit ako nag-pursue into the politics kasi sabi ko nga naman, bakit hindi ko na lang ituloy, total tumutulong na rin ako sa mga tao. At nakita ko ang pangangailangan ng mga tao, most especially unang-una sa kalusugan, pangalawa sa trabaho, pangatlo boses din ng karamihan, especially ng kabataan. So doon po nag-mix lahat ng ideas at ng pinakabuod kung bakit ako tumakbo bilang councilor ng Manaoag. Sa kasalukuyan niyong trabaho or naging experience, paano niyo po ito magagamit kung sakaling kayo'y palarin na manalo sa pwesto bilang isang councilor dito po sa Manaoag? I think ang isa sa aking advokasya at laging binabanggit, napaka-importante ang boses. Dahil ang boses ang magiging channel sa lahat po ng magagawa at magagawa mo pa dito sa ating bayan. So, ang experience ko, kasi alam niyo naman na po, karamihan ngayon, very less lang ang boses ng mga tao. At doon ko na pag-isip-isip na mas kailangan ng isang mas malakas na boses, lalo't higit sa mga kabataan, para ang mga napagdaanan, ang mga experiences mas maipakita pa at mas maipursu pa into the politics career. Ano po ang masasabi ninyong na-accomplish nyo na merong naging pakinabang sa tao? Actually, yung part na yan marami. Mhm. Pero sabi nga nila, mahirap talagang manboy-boy, Kwandalanti at Pangasinan. Pero para shock kasi one of the biggest accomplishment na I would say nagawa ko na sa mga tao is yung whole heart kong pagtulong sa kanila na hindi na kinakailangan pang banggitin or hindi na rin nangangailangan ng kapalit. However, lalo't higit po ng kasagsagan ng pandemya, marami po tayong mga natulungan, lalo't higit sa mga tao na sa margin. At sila ang priority po namin noon, binigyan po namin ng mga relief goods. At as a matter of fact, naalala ko noon kasagsagan ng pandemya, tapos meron pang kinaharap na bagyong Ulysses 2020. Yan po, naglikom po kami noon ng mga used clothes, water, medicine, pagkain. Lahat po yun na ipadala namin sa Cagayan at Isabela. So that itself, I would say, napakalaking achievement sa part ko kasi hindi biro nung panahon na yun ang maglikom ng mga ganong donasyon kasi lahat naman humarap sa pagsubok. At yun ang mga bagay na alam kong tumatak sa mga tao dahil alam kong maliliit lang yun na steps pero malaki ang impact sa mga tao. Anong grupo ng pamayanan ang nais nyong tutukan pag kayo po ay pinalad na manalo bilang councilor? Actually, nabanggit ko na rin yan kanina habang nagugupit. First and foremost, malapit po ang puso ko sa mga seniors. Lumaki po ako sa aking lola at siya rin po ang nagpaaral sa akin nang siya'y nabubuhay pa. At nakikita ko po ngayon ang pangangailangan nila, lalo't higit sa access sa medisina, sa health, yan po ang unang-una sa akin din. At access po sa bigger and mas wider na benefits. Ayan, kaya po sila ang una ko sa listahan. Pero of course, hindi rin mawawala ang kabataan. Well, overly used pag-asa ng bayan at totoo nga naman kasi until right now, talagang even sa akin nagmamanifest na ang kabataan talaga ang boses at pag-asa ng bayan kasi kung wala ang power ang pwersa ng kabataan, magiging useless din po ang isang pamayanan. So, at somehow, balanse po ang mga seniors at ang kabataan, pag pinagsanim mo po silang pagtutuunan ng pansin, mas gaganda po at uunlad yung bayan. At of course po, hindi din mawawala ang pagmamahal ko sa LGBTQ bilang isang miyembro din po ng LGBT. At sila ang naging pundasyon din po kung bakit nagkakaroon ng mga ganitong mga klase ng negosyo na kung anong meron ako ngayon. At hindi mabubuhay ang isang pamayanan kung wala ang saya at sigla na dala ng mga LGBTQ community. Kaya isa rin po sila sa mga pagtutuunan natin ng pansin. Bigyan din po sila ng, I believe, mas maganda bigyan sila ng livelihood kasi matagal din po silang natenga sa mga trabaho, negosyo, at lalo't higit din po pagtingin pa ang kanilang talento kasi very talented po lahat ng mga members ng LGBTQ at sayang po pag sinayang natin yung mga yan. Yun. Paano po kayo kokonekta sa inyong mga nasasakupang mamamayan?
Bukod tangi lamang pong paraan na nakikita ko ay through heart. Kasi madali lang sabihin, pero ang mga tao, nararamdaman nila yan. So, kukonect ako sa kanila actually, ang aking pintuan, napaka-open yan. People of different aspects of laging welcome dito sa aming shop. At talagang mararamdaman naman nila kung sincero ko or hindi sa yung sinasabi sa kanila. So, I would connect to them through communications by heart kasi yan ang pinakamahalaga. At alam kong ito ang susi para sa mas magandang pakikipagrelasyon lalo't higit sa iyong mga kinasasakupan. Kasi kung hindi maganda ang relasyon mo sa kanila, ay hindi rin magiging maganda ang dulot nito sa iyong pamayanan. Ano ang edge ninyo sa mga makakatunggali ninyo sa pwesto? Mas hands-on ako sa lahat ng bagay. Mas gusto ko kasi na rather than ipakita lamang sa salita, mas gusto ko kasi nagawa. At honestly, pag lumalabas din kami, kasi tulad nga na nabanggit ko kanina, business ko din ang ginagawa ko sa labas, yung paggugupit, pag-hair treatment. Pag kulang po ako sa mga tao, sa mga volunteers, ako din po mismo ang siyang kusang nag-hop-in at naggagawa ng treatment. Kasi mas ramdam ng tao pag ang serbisyo hands-on. So I think yun ang pinaka-edge ko sa lahat kasi bukod sa hands-on ako, ay very masa. Madaling kakwentuhan, madaling makatawanan, at doon mararamdaman na totoong tao ang magseserbisyo sa kanila. So, narinig po natin ng bonggang-bongga ang mapusong mga sagot po ni Honorable Norman. Ngayon naman, bibigyan natin siya ng pagkakataon para magbigay po ng kanyang final message po para sa makakapanood po nitong ating vlog, ng ating video. Kaya naman, Honorable Norman, take it away. Sa lahat ng bagay, dapat unang-una ang puso. Kasi ito ang magli-lead sa lahat ng success, maging sa buhay mo or sa pinupurso mo para sa iyong bayan. Kasi ang puso, like what I said kanina, puso ang magkokonekta sa lahat. At sa lahat ng gusto mong gawin at ipurso sa buhay. So, para sa akin, yun din sana ang lagi nating gamitin. At alam ko na secondary natin gamitin ng isip, pero puso ang pinakamahalaga. So, nagpapasalamat din po ako, lalo't higit sa mga taong walang sawang tumutulong sa akin yan. Bigay puso, buong puso ang pagtulong sa akin, lalo't higit sa bawat komisyon, sa bawat kong gustong mangyari, at sa aking mga layunin. Hindi lamang po dito sa aking barangay na kinasasakupan, kundi sa buong bayan ng Manawag. Hindi po biro ang umikot sa 26 na barangay at hindi po biro ang mabilad ka sa araw para makapag-reach out sa mga tao, lalo't higit sa mga taong nangangailangan. Ang pinakamahalaga lamang po dito ay alam mo na may mga tao kang na-inspire, may mga tao kang natutulungan, at lalo't higit may mga tao kang napapasaya kasi yun naman ang pinaka-importante. At pwede pa ba ako magdagdag? Sure. Madaldal po ako. Okay lang po. Go, sige lang. Para sa madla. Yes, at lubusan ko ding pagpapasalamat ang taong talagang inspiration ko into the public service at into the giving the service from the heart. Walang iba kundi ang aking bossing si Engineer Mayor Ricardo Balderas. At siya ang nagturo sa akin kung papaano talaga maglingkod sa tao ng buong puso at ng walang hindi. At lagi niya nga pong sinasabi sa akin na kapag ang mga tao lumapit sa iyo, huwag kang manghinayang dun sa ibibigay mo. Kasi mas papalitan yun ng doble, triple pa ng Diyos sa iyo. So, yun lang. At God bless po. Especially sa lahat po ng mga nagmamahal sa akin. Ako po ay tulad po ng sabi ng aking tatay. Ako po ay isang mahirap lamang. Pero sobrang dami po ang nagmamahal sa atin. As a matter of fact, sila ang nagiging inspirasyon ko kung bakit kahit sa bigat ng mga responsibilities, nagpapatuloy tayo at tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibigay serbisyo sa mga tao.
Okay, so palakpakan naman dyan. Anyway, Sir Norman, meron pa ba kayo, gusto niyo i-promote na rin tong inyong Yes, business? ang business po namin ay one-stop shop business called King Rich Creatives. Yan, ulitin ko po ulit. Kami po ay located dito sa Barangay Calaucan, Manawag, Pangasinan. Ayan, meron din po kaming Facebook page. King Rich Creatives din po ang aming Facebook page. At kung kailangan nyo po ng gowns, coats, barongs, on all occasions, styling, hair and makeup, photography, we are the right place po para sa inyong event. At we always make sure that we give you the service from the heart. Yan, lagi. From the heart kami lagi. Kasi we make sure na pag natapos ang inyong event, we are not just clients and friends, but we are family. Yun ang importante sa amin. At ako pong muli ang inyong bagong muka, bagong pag-asa, Norman Paul Mapili Yaranon. Ang aking hashtag, Manawag, Natanla. Alright, ayan. Ako maraming salamat Thank you po, very much. Honorable Norman, sa inyong oras na naman. Kanina pa ako nagpapasalamat sa inyo. Ayan, syempre hindi biro po itong ating ginawa kasi po syempre busy siya kanina. Kumuha lang tayo ng bahagyang oras niya. So, maraming salamat. At ako po ay hanggang dito na lamang. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na, pindutin mo na ang bell at piliin mo ang all. Mag-like ka na rin, mag-comment ka na rin, at i-share mo ng bonggang-bongga. Ako po muli ang inyong kasama, DJ Nadora, Pangga ng 90.3 Energy FM, Dagupan. Masamsamat at nakasama natin muli Honorable Norman Paul Mapili Yaranon ng Manawag, Pangasinan. Yes. Bye-bye! Bye! Bagong mukha, bagong pag-asa. Doc Nemo de Vera, Norman Paul Mapili Yaranon, Manawag, Natanla. Bagong mukha, bagong pag-asa. Doc Nemo de Vera at Norman Paul Mapili Yaranon, Manawag, Natanla. Bagong mukha, bagong pag-asa. Manawag, Natanla. Doc Nemo de Vera, Norman Paul Mapili Yaranon. Manawag, Natanla, Doc Nemo de Vera at Norman